Kumusta na mga kaibigan? Halika't atin ang suriin ang kwentong nakuhang muli dito ngayon. Ipapakita ko ang isang 2017 babala ng apokaliptiko, katatakot ang drama pelikula na tinatawag na The Cargo, ang kargamento, at maglipol-lipol sa unahan, magbantay, at mag-ingat. Sa isang babala ng apokaliptiko ng mundo, ang isang lalaking nangangalang Andy, ang kanyang asawang si Kay, at kanilang anak ng babae na si Rosie, ay nakatira sa isang bangka sa tabi ng ilog na halos hindi makaligtas sa mga nasirang pagkain at mga panistos. Habang naubos ang kanilang mga panistos, Kay ay nagmumukhay na magpatuloy sila mapunta sa tungkol sa panistos sa isang kalapit na bayan sa kanayunan. Ngunit ikinikiit ni Andy na panatilihin lamang nila ang pagsunod sa ilog ay malapit na silang madapa sumama sa yate. At Andy, upang muling pagbibigay ang kanilang pagkain sa sandaling bumalik siya, ay nagpabowoluntary na bantayan ang kanilang anak na babae. Habang binabantayan ni Kay ang bangka, na nakikita niya ang yate at nagtungo na mag-isa upang makakuha ng mas maraming panistos na pagkain at gamit. Nang magising si Andy, ay nakita niya si Kay sa banyo na may dumudugo na binti. Mayroon lamang sila ng 48 oras bago siya tuluyang mahawaan. At nagpa siyang gawin ng peligro at maglakbay sa lupa upang maghanap ng isang ospital upang matulungan na pigilan ang pagdurugo ni Kay na kinukuha nila ang kaya-kaya nila. At magsimulang maglakad bilang Andy at ang kanyang pamilya ay naglalakbay kasama isang ninakaw ng kotse. Nakatagpo sila ng nahawa ang ama ni Tammy sa gitna ng kalsada na nagulat sa kanyang nakakagulat na paglitaw. At si Andy ay lumiko sa kanan at nagtutulak papunta mismo sa isang malaking puno at ibangga ito, at nagising siya upang makita ang kanyang asawa na natamaan ng isang malaking sanga na kahoy. Naisulat niya ang mga salitang iligtas siya sa kanilang sasakyan bago tuluyang sumailalim sa infeksyon. Na ngayon ay ganap na nahawaan, dinakma ni Kay ang kanyang asawa habang sinusubukan niya iligtas ang kanilang nag-iisang anak na babae. Nakinagat niya sa braso na inililipat at nakamamatay na infeksyon sa kanyang daluyan ng dugo. Nagawang makalabas ang kotse si Andy kasama si Rosie, ay binali niya ang leg ng kanyang asawa upang tumigil at hindi na maghirap at bumagsak sa walang magawa ng kanilang sasakyan na sumisigaw sa pagkabigo. Sinuot niya ang relo ng tagabilang sa pulso niya. Mayroon siyang 48 oras lamang upang akayin ang kanyang anak na babae sa kaligtasan bago siya sumuko sa kamatayan na tinutukoy para mabuhay ang kanyang anak. At siya'y naglakad sa isang pinapasadyang pasilidad at nakilala si Elta, ang nag-iisang nabubuhay na naninirahan pa rin sa lugar na. Inaayos niya ang dumudugo na braso ni Andy at nag-aalok sa kanila ng pagkain at tirahan. Para sa gabi ay siniwalat ni Elta na siya ay dating guro sa paaralan at lahat ng kanyang mga mag-aaral ay bumalik sa pamumuhay sa mga dating pamamaraan. Samantalang si Tammy nagtatago mula sa kanyang ina sa kanyang tribo na bumalik sa pamumuhay ng mga dating pamamaraan. Kinaumagahan na pag-alaman nila ang isang base militar na nasobrahan na ng mga nahawaan habang naghahanap sila ng isang paraan upang makatakas. Nakilala ni Andy ang isang malakas na nagsasalita na isang mamamaril na nangangalang Vic na natigil sa isang butas sa ilalim ng maraming mga tangke ng gas. Sinimulan niya ang truck ni Vic at tinutulungan siya makatakas sa butas sa pamamagitan ng paghugot ng mga tangke ng gas na nakakabit sa truck. Na bumabalik pabor na hinahayaan sila ni Vic na sumakay sa kanyang truck at ihatid ang mga ito sa kanyang ligtas na bahay. Doon nakilala ni Andy at Rosie ang isang babae na nangangalang Lorraine na ipinapalagay niyang asawa ni Vic. Naiginit ni Vic na sumali sa kanya sa lugar ng pangangaso na nag-aalangan at tanggihan ang mamamaril na nagligtas sa kanilang buhay, at siya ay sumang-ayon at iniwan ang kanyang anak na babae sa pangangalaga ni Lorraine. Dinala ni Vic si Andy sa isang bukas na larangan kung saan isang sangkawan ng mga nahawaan ang matakas sa kulungan ng antela, na tinuruan siya ni Vic na barilin ng sangkawan hanggang sa wala na ni isang nakatayo. Habang papalapit sila sa patay na sangkawan, na si Andy ay ganap na tumingin takot na may isang batang babae na si Tommy sa loob ng kulungan. Mamayang gabi na si Andy ay nakatakip sa kanyang anak na babae at nararamdaman ng mabibigat na pakiramdam ng desperasyong gumagapang sa kanya. Ang mga sintomas ng infection ay nagsisimula na, at pinapasyahan niya ang kanyang sarili sa labas ng silid sa isang madilim na ligtas na bahay ay nakaluwad pinag-isipan ng pagpatay sa kanyang sarili. Mas mabuti kung pumatay siya sa kanyang sarili ngayon. Matapos ang lahat ay ligtas si Rosie sa pares na ito na binabantayan siya. Bago siya tuluyang magpakamatay na si Andy ay nagambala ni Lorraine na lumabas mula sa mga anino na dinadala ang kanyang anak na babae, at sinabi niya sa kanya mas makakabuti si Rosie sa kanila, ngunit sinabi sa kanya ni Lorraine na dapat sila makatakas. Pagkatapos ay hayag niya na si Vic ay isang kakilakilabot na halimaw at natrap niya siya sa lugar na ito at ginawa siyang asawa na labag sa looban matapos patayin ng asawa.
Ang kanilang pag-uusap ay naputo lang isang galit na inakusahan Vic si Andy na nanakaw ang kanyang asawa. Hinampas niya ang ulo at si Andy bago siya nakasagot at pagkatapos ay napalayo siya. Nang magising si Andy ay nahanap niya ang kanyang sarili sa loob ng hawla kasama si Tommy. Na desperado pa makatakas si Andy, nagsimulang tumambok ng mga dingding ng hawla na sinusubukang makahanap ng isang palabas. Ang malakas na tunog ay nakakakuha lamang ng salamin sa naahawaan. Nakita ni Andy ang isang mahabang lubid na nakatali sa pintuan ng hawla. Ay itinali nito ang isang piraso ng karne dito at tinapon ito sa malayo upang maakit ang sangkawan. Kinukuha ng sangkawan ng pine at dahil sa isang mas manakawaan sa lubid ang kulungan ay nagsisimulang magbukas. Isang galit na si Andy ay mabilis na dumula sa puwang ng pintuan ng hawla at kinumbinsi si Tommy na sundan siya ng isang malakas na kakatulog na sinisinya siya ng pintuan ng hawla na isa pabalik ang pagpuputol-putol ng mga tanikala na nagbubuklod sa kanilang mga kamay. Sa kadiliman, isang kinikilabutan na si Andy ay tumatakbo kasama si Tommy sa kanyang tabi patungo sa ligtas na bahay. Sa sandali nakabalik sila sa lugar na ginising ni Andy ang isang natutulog na si Lorraine at dinala si Rosie sa kanila ay ninakaw niya ang mga susi ni Vic. At nang malapit na silang tumakbo para sa mga ito, ang bukas na ilaw ay bahay ay pinagsama-sama ang isang nangangalit na Vic. Ang grupo ay tumakbo para dito habang binabalot ng baliw ng mamamaril ang kanyang rifle na tinutungo niya si Andy at hinila ang gatilyo ngunit tumalon si Lorraine sa harap nila na dinadala ang bala sa bidon at pinapayagan silang makatakas. Habang nagpapahinga ng umaga ay lumala ang mga sintomas ni Andy. Ang pakiramdam ng pangamba ay patuloy na bumubuo dahil alam niya na wala siyang maraming oras bago siya nawala na ayaw mag-aksaya na mas maraming oras. Andy at Tommy nagsimulang maglakad. Kay Andy, sinabi sa kanya ang kanyang plano na umalis kasama ang isang pamilya na nakita niya naninirahan sa tabi ng ilog. Ay nahawak nila ang lumang bangka ni Andy at nakita ang kanilang dating bangka na nakaparada pa rin malapit sa mga puno. Pagkalipas ng ilang minuto pa sa bangka na iniiwan nila hanggang sa marating nila ang trailer na isang kotse na iniwan ni Andy si Tommy sa trailer. Habang siya at ang kanyang anak na babae naghahanap para sa pamilya na natagpuan niya sila sa loob ng pag-aari kasama ng ama na nagbuhukay ng isang malaking butas ng lupa na naguguluhan para sa isang pangalawang Andy. Sa lalong madaling panahon na pagtanto na ang ama ay hawa na habang nakita niya ang relo na pagbilang sa pulso niya. Ang ama ay lumapit kay Andy at nagmamakaawa sa kanya na kunin ang kanyang dalawang anak. Ngunit hindi niya nagawa. Kung nais niyang nahawaan, siya mismo ang ama ay nagsisiwalat ng baril. Nagsasabi sa kanya na natitira siyang 6 na bala at kung si Andy nais na magpakamatay, ay maaaring ang tanggihan ni Andy ang kanyang alok at lumakad siya. Nang 4 na malakas na putok ng baril na umaalingaw sa kagubatan na namatay ang mga katawan ng pamilya habang pinasa ni Andy ang bigat ng kanilang kamatayan sa kanya. Kinuha niya ang baril mula sa ama at para sa isang segundo pagmuni-muni, pagpatay ng kanyang anak na babae, isa ito ay sa pakiramdam malungkot at walang ibang paraan na nakikita upang iligtas si Rosie. Tommy na nagagambala ng kanya sa loobin, sinabi sa kanya tungkol sa kanya ang mga tao kung nakahanap nila sila sa oras si Rosie ay ligtas na. Sila ay nagpatuloy sa kanilang paglalakbay sa sandaling hingit ang pagsunod sa itim na usok na pumuno sa kalangitan. Sa pagpasok nila sa pamamagitan ng isang lagusan ng rilis, nakasalubong nila ang maraming mga nakawaan sa pagtulog. Sa pagtulog sa dulo ng lagusan na nakatagpo sila ng isang labigo ng Vic, nagtatago silang tatlo. Sa kanila kasama sina Tommy at Rosie na sumisilong sa truck habang nagtatago si Andy sa loob ng mga nakatalikod na sangkawan. Nahihinanap siya ni Vic habang pilit ang sinusubukan lagyan ng bala ang baril. Sa wakas ay naabot niya sina Andy at nagbundol sa kanya isang labanan ng sumunod na hinihimok si Andy na ibagsak ang baril na inilapag ni Vic sa kanya na isang sirya ng mga suntok at hindi siya namalayan. Nang ilang segundo na bumalik si Vic sa sasakyan at hinampas si Tommy sa truck na dinala niya si Rosie habang siya ay huminto bago iniisip ang pagpatay sa kanya. Andy inabawi ang kamalayan at lumapit kay Vic na hawak ang kanyang anak na babae. Ay sinabi sa kanya ni Vic na tama lamang napatay ng kanyang anak na babae. Dahil kinuha ni Andy ang isang mahalaga mula sa kanya din, ay sinabi sa kanya ni Andy na si Lorraine ay hindi kailanman nagmamay-ari sa kanya habang humihikbi si Vic at marahan niyang inimok na ibalik ang kanyang anak na alam ni Vic na walang babalik at walang siyang magagawa. Sa wakas ay inabot niya si Rosie sa kanyang amang si Andy na mabilis na nakuha si Tommy at lumabas sila ng mabilis sa lagusan ng rilis na kaya nila bago-baguhin ang isip ni Vic na ipagpatuloy nila ang kanilang paglalakad kasama si Andy sa sakit habang siya ay patuloy na dumudugo mula sa kanyang mga pinsala. Maraming milya sa kalsada na pipilitan silang tumigil habang lumalala ang mga sintomas si Andy ay bumagsak siya sa lupa at nagsimulang mag-ukay. Na kanyang ilong ang bango ng nabubulok na karne at alam ni Andy na wala na siyang maraming oras hanggang sa hindi niya mapigilan ang pagnanasa na kinuha niya ang karne mula sa bangkay at itinali ito sa dulo ng isang stick.
na nakaharap niya kay Tumi at ginawang alagaan siya ni Rosie, ano man ang pagsang-ayon ng mga munting batang babae na si Andy pagkatapos sa hinalikan ng kanyang anak. Sapagkat alam niya na ang oras sa wakas ay natapos kasama si Tumi at Rosie sa kanyang likuran at sinundan niya ang bango na nabubulok na karne na nakapiti mula sa stick na ngayon ay nahawa na siya na madilaw na katas na bumubuhos mula sa kanyang mga mata at bibigating lalakad siya ng walang utak patungo sa mga eroplano. Bilang itinakda ni Tumi ang landas gamit ang kanyang stick habang lumalapit sila sa pinagmulan ng usok, ang ina ni Tumi at kanyang tribo ay naghihinala na uusbong na figura mula sa mga anino na iniisip na isa lamang itong nahawaan. Nagsimula silang umalis hanggang sa isang matalim na sipol ay nagmula sa usok ng inay. Inutusan silang umiwas mula sa usok ay lilitaw ang kanyang anak na babae. Sa likuran na nahawaan habang ang tribo ay lumalapit sa mga bata at mabilis na sinagip sila mula sa nahahawaan na si Tumi ay muling nagkasama sa kanyang ina at sinabi na handa siyang umuwi. Ipinangako niya sa kanyang kaibigan ng nakawaan na alalagaan niyang mabuti ang kanyang anak na babae, ang ina sa ilalim ng kamay at inakbayan si Rosie. Habang ang matandang tribo ay naglalayong sibat ng puso ni Andy na pinahinto siya ni Tumi, isang bote ng pabango ang asawa ng asawa ni Andy na dati ay sinusuot at spray sa mukha ni Andy na nagbibigay sa kanya ng muling mapait na memorya bago siya pumasa kay Tumi. Pagkatapos ay tumingin sa tribo at tumango ang ulo na hawak ang kamay ng kaibigan, ang mga sibat na sipat sa puso ni Andy na pumatay agad sa kanya, bumagsak siya. Pabalik sa lupa, sinabi ni Tumi na ang huling paalam niya sa kanyang kaibigan habang siya at si Rosie ay sumali sa tribo ay nakarating sila sa kanlungan ng tribo na nakatago sa loob ng isang gulong bundukin kung saan tinatanggap sila ng mga tao na binuhat ang ina si Rosie at nakita isang mensahe na pasulat sa kanyang Tumi na nagsasabing salamat. At muli ito ang inyong Sweet Abby Channel sa isa pang pagsasalisay at pagsasalin sa wikang Tagalog, ang maikling pagsusuri ng isang pelikula. Lagi pong maging mapagmasid at mag-iingat sa buhay. At huwag lamang po kalimutan mag-subscribe kung ikaw ay bago sa aking channel. At huwag lamang po nakalimutan i-click ang all bell para lagi kang update sa mga sumusunod na bagong upload. At maraming salamat hanggang sa muli, kaibigan.